mga ka-dragon, mamimigay tayo ng libreng ulam. Check natin yung mga ulam nila, guys. Anong ulam mo? Saging po. Saging. Ikaw? Nag-iisa kayo. Isa pa, ayun. Anong sabihin mo? Salamat po. Ang sarap natin ulam, boray de bod. Kamote at saka ano lang yan, malunggay with dried hipon. So, ayan guys, another day, another episode dito sa ating tindahan. Yan! Yan si Kuya Joby, naayos niya yung tumutulong bubong dun sa kusina namin. Naluluwag ng tornilyo. Binabaha na kami dito sa kusina. Ayan guys, may first order pala tayo ng ating pizza, Hawaiian Delight Pizza. Hindi daw ito American style. Ilocano style nga ron. Actually, ano lang to, nag-franchise lang kami. Oo. Kaya, yun yung pangalan nung, franchise niya. So, wala kang magagawa. Pero kung sa amin lang to, Ilocano style. Palit kaya namin DFL style. Kaya nga, dapat DFL style na lang. DFL. Next time. Magpagawa tayo ng karton natin na DFL style. Para hindi magalit si Quaro. Daka na ukra. Ligaya. Kita mamu sa garahe da mamu. Yeah. Correct. 120. Yung Hawaiian namin guys, 120. Pag ito ka lang i-bike. So ayan guys, mamigay rin pala tayo ng libreng ulam mamaya sa mga mabibigyan. Sa mga walang ulam syempre. I-priority natin yung mga walang ulam. Siyempre, from Manong Bartok na naman to. Thank you, Manong Bartok. Thank you so much, Manong Bartok. Sa sunod po kami magpapa-raffle ng worth 500 pesos. Siguro mag-consolation din kami ng tagpi 50. Para maraming mabigyan. Nag-react si Balong sa dami namin baka hindi ako mabunot. Aba kung di ka nabunot. Better luck next time. Sunod na naman. Ayun mga ka-dragon, palabasan na naman ng mga estudyante. Kaya lang mukhang uulan na naman, masasaktuan na naman nila yung ulan. At mag-bell na sila. Habang Pati wala na pang yung ulan. Takot nga dyan sa Tiligaya kahapon. Wala na. Sobrang dilim. Ang elementary, wala nang pasok. Nag-cancel na. Ano ba naman Pwede yun? yata magkakasin na lang di ka-cancel. Cancel di tayo mamaya. Tinagawa sa yung mayor namin kung nag-cancel. Kakapasok pa lang natin kapon, cancel na naman. Wala na tayo mapagtindahan yan. Talagang may ulan-ulan pa. Sabili mo? Basta August, ayun na. Everywhere. Talaga ti Ugo. Oo, talagang ganito pag-August. Kung pa man, pag ulan ng ulan, katakaw mo pa magkain. Kain ng kain. Gusto mo kain ng kain. Sarap magkain. Sarap magkape. Ay, idaan mo na lang pala yung pizza ni Sino Kung di pa siya, hindi pa kung yung iba, hindi makapunta dito dahil mga walang payong. Wait, free. Baka ikaw. Kung malaki na maliit. I-claim niya na yung bag niya kahapon. Dita? Naiiwan niya? Yan, di ba yung mukha? Dita, May kasama po yung po. Na? Nag-isip na ta. Dita, may kasama to? Ang galing siya. Sabihin mo kayo. Buti pinayakuan. Ay, sabihin mo. May ulam ka? Bigyan mo ng ulam, Je. Ba't hindi nyo kinuha kanina ay? Ay, teka, ulam daw dyan. Walang? Bukas? Hindi pa siya nagbigay. Bigyan mo ng ulam. Iabot mo natin. Bukas? Kasama mo dito ay. Hindi, may... Nabayasa ng paso? Free. Free lang yan.
Diyan ka na magkain, no? Ayan man siya, dyan siya magkain. Bag! Bag-claim mo na. Ano ang kulay ng bag mo? Small lang? Ay, may wala ka pa. Small avocado! Yung itim po. Eh, di anong ginamit nyo? Sa school, wala kayong ano? Notebook po. Ha? Tag! Notebook po na hindi ginagamit. Dahil yung mga small avocado. Ay, small na avocado. Ay, pastel na. Ilang siomay? Dry? Opo, bago isang kumain with rice. Ilang siomay? Kumain na isa. Ayan mga ka-dragon, mamimigay tayo ng libreng ulam. Check natin yung mga ulam nila, guys. Anong ulam mo? Saging po. Saging. Ikaw? Oh, nagbili lang Ikaw, Balong? Ay, nagbili ako sa mati. Ikaw, nanghihi ka lang ng ulam kay dito sa katabi mo? Ah, kuha ka na. Ah, huwag kayo mag-ano. Ah, wait lang. Sino hindi ko nabigyan kanina? Share na lang kayo, ha? Meron na dyan? Teka, Oo. muna dito, te. Teka ako, te. Meron na kayo? Meron na. Teka, ano lang tayo? Mag-share na lang. Aroy, ako. Ay, aroy. Ay, dalawa lang ako. Ay, may Sarap, oh. May atdog ka, ah. Aba, ano yan, oh. Sarap yan, ah. Buto ng baka. Tingnan mo nga, baka pa pala ulam mo. Ay, talagang malakasan yung ulam mo, ah. Anong size mo, Balong? Kanino magkasya tong snacks na to? Kasya ba? Kasi yan sa AJ. May kasya. Sukatin mo nga. Kasya? Ala. Yan sa anak ko yan. Kasya? O sige, sa'yo na. Sa'yo na lang. Sayang kasi doon lang sa aparador. Ha? Kasya ma? Ante, kasi tapan. Ante, ikaw dito. Everyday. Udak, sumukuha na lahat. O kasya mo na. Sige, iwi mo na. Sa'yo na yan. Ibang mo na, boys. Okay. Kami naman ang kakain. Ayan. Iniwan nila yung kinainan nila, guys. Sabi ko, after nila, iligpitin nila doon yung kanilang kinainan. Ayan mga ka-dragon, ito na ang ating Ilocano style pizza. Pinalitan na natin. Ilocano style na lang. Ayaw nila ng Amerikano. Actually, hindi naman talaga siya ganun na ganun. Sa ina-expect ninyo. Hindi man kami nagpangalan nun kasi nag-franchise lang kami. Yung sinundan lang din namin yung sinabi niya. Bakit iyan mo muna tumoy ay? Sarang muna, hindi mo pa nagawa. Paano ba ako hindi ako marunong ganito? Check mo siya dito. Yan. Dito nagbala ako. Ayun guys, tayo naman ang mag-lunch. Ang sarap nating ulam. Boray de God. Kamote. At saka, ano lang yan, malunggay with dried iko. Kami naman ang kakain, mga ka-dragon. Kain po tayo. Sarap magkain. Kain po tayo. Sarap magkain ng mantika at baboy. Boray de God. Ano yung mantika ng baboy? Mantika ng sipatol. Tulog pa. Sasadot pa yung agring. Para namin guys. Napakasimple. Tignan mo naman ang aming tanghalian. Sold na kagad. Inugot lang ni Auntie Pasing sa bakuran yung dahon ng malunggay. Ay, naku. Ang sarap matulog.
Nay mas mutukan monte. Nay mas mut. Uray kamuti lang. Uray kamuti lang. May mantika. Lang ayaw. Natulog yung mantikang baboy. Nakaraos yung panangalian. Lala 3 pieces 50. Ano yan? Baka ko Ngayon ka lang naglabas, Kuya Arnel, ah. Tagal na po yung gabili dito. Ngayon na nga lang ulit nagpunta dito. Yung CCTV. Oo, CCTV. Para walang magnakaw. walang pre. Bagong luto. Pwede yung bukas yung fighter na. 3 pieces 50. Kasama mo siya? Magbenta? Wala yung maputi. Maputi yung shell. Ay, panyo yan. Maputi nga. Ayaw man kasi magpapulot ng itlog ni Kuya Arnel. Pero mayroon na naman kayo. Nakapulot-pulot kayo. Mainit pa dyan? Oo, kainit pa bang luto? Wait lang kuya Nili, magpili ka ako. Dami naman naman di ba luto? Hala, ginaulam din ba gaya? Nuulam din po yan. Ginaulam. 50. Tignan mo, bigyan mo yung 3 si Lula. Meron na boy. Boy. Turun po. Saan 50 din po. 100 na. Hindi pa lang nabintahan Saan kayo na. magtinda? Gandun po sa dulo. Sa peryahan. Magtinda, may perianda? Magtinda kayo doon ako nagagawa doon sa Melco. Pabili nga rin ako. Pilihan mo ako yung mga kwan nga daw. Malaki yun, malaki yun, malaki. Yung ano balot sa Pinoy. Ilagay pa. Ay, balot sa puti. Balot sa puti. Ba't hindi pare-pareho yan? Balot sa puti yan. Tignan lang natin. Baka may bitak dito. Baka may bitak to. Oh, basa to kuya ano. Moist lang yan. Mag-moist. Baka kasi kung Ayan. Utang. 50 po ulit ay. wala suka. Ayun. Ay, joke lang. May suka ka rin. Ay. Cornel, nag-asawa ka na? Ito po. Suka. Ba't di ka pa nag-asawa? Kuya Arnel, ba't di ka pa nag-asawa? Wala na yung asawa. Hindi na siya gusto. Hindi na. Grabe ka naman. Magpinsan kaya? Ha? Anak ka ni Kuya Arnel? Anak ka ni Kuya Arnel? Ikaw po. Makabili ka din. Wait lang. Wala ka pong 50. Utang nga. Try natin guys yung balot ni Kuya Arnel. Kung, ay, parang hindi pati ito niya. Diba? Kakain lang namin. Hindi, parang ito na rin ako bakit sa No. Nakatingin na kaagad siya. Nakatingin na yung sisay. Kumakain lang ako ng sisig pag nabalutan siya ng puti. Pero pag hindi. Ay, yung balot sa puti. Parang ito sa akin. Na? Sarap yung sabaw. Yung dati na madilaw yung tinda niya. Ayun mga ka-dragon, pangalawang order na tayo. Ham and cheese naman tong gagawin natin. Yung ham and cheese namin guys, ano lang yan, 120, very affordable. Sa halagang 120 pesos, makakatikim ka na ng pizza. Kaya huwag kayo masyadong mag-demand na, ay, ang kunti ng toppings. Kaso yung anak ko, sikat ng kwan. Meron pa dito siya. Barbecue. Ulan na naman! Ay, naapo. Mga ka-dragon, today is Friday. Finally, nagpakita na si Haring Araw. Ayan, nagpapabakod na kami dito pero still mating lang yung nilagay namin. Yung budget kasi namin dito sa bakod, nagamit namin dito sa aming bubong. So, pansamantala ito muna.
Mataba-taba na tong poste na to, guys. Sana naman wala nang makuan dito. Maaksidente. Kailangan na kasi namin siyang bakuran kasi nung mga ilang araw na walang pasok, may mga bata daw dito na nabutan yung asawa ni Kuya Joey na may kinukuha sila dyan sa kusina. Siniksik nila yung kamay nila dun sa gilid. May nakuha daw na nor. Kaya pala yung nor na bit nung isang araw, nung nilinis ko, nasa baba siya, nahulog. Tsaka tinatambayan din kasi ng mga bata dito paghapon. Tapos yung mga kalat nila andyan lang sa lapag, mga plastic, mga pinagkainan nila ng chicherya. Kapag motor yan, di na siguro matumba. Pag motor ang nakabangga. Pero pag truck ay bunot yan. Pinagawa man te. Aglug-lug-lug. Agluglug. Bakutang ka, glug-glug-glug ka pa ay. Yan, gumagawa kami ng dishwashing. Kasi ang gastos namin sa dishwashing, yung isang 1.5 ay 2 araw lang yata. Kung marami hugasin isang araw kang tiligaya. Yan, siguro abutin ng yan na abutin ng 1 linggo yan, ante? Hindi lang ay. Hindi lang. Dalawa. Marami ito? Ilan yung ginawa nyo? Yung 2 na? 2. Ay, kanaw-kanawin lang. Tunawin lang yung kwa. Yan, mas lalong maksaya sente ligaya at marami. Idagdag sana natin yung dyan. Para maglapot. Halo-halo guys tong bakod namin. May hagwire, may steel matting, may kawayan. Aglalaop dan. Isang taon, halutlak na. Pansamantala lang. Temporary lang naman. Nakatiwangwang kasi. Ba't ang nakaiwan ng mga gamit dito sa labas? Ulan na naman. Half day lang daw ang pasok. So mamaya ay wala nang pasok after lunch. Dahil patuloy pa rin ang habagat dito sa Occidental Mindoro. Nakakaranas pa rin kami ng habagat. Kanina may araw na eh. Update. Walang magawa. Nakatambay. Yan, dito yung pinaka-gate para maipasok namin ni Kuya Jobing sa sasakyan. Tricycle, tsaka yung niya, pick up. Sakto talaga guys sa uwian ng ulan. Ayan, pakabasa na sila oh. Wala tuloy magkain dito sa amin kay half day lang. Ano ko sa sabaw? Kompleto pa man yung mga mag-back up guys. Tapos silang pasaw. Pangalan ka na dito? Oo. Ay, wala pa yung pangalan. Palista natin yung pangalan niyo para kasali kayo sa raffle. Basta Monday to Friday. Lagi. Basta kahit anong kailangan yung bilhin. Basta Monday to Friday. Ayan Manong Bartok, nakailan ka na dyan Jay, yung mga iraraffle natin pangalan na solid na customer. Jericho Salibio, unang-una. Ilan na yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yun, naginto rin. Ay, nagwapo ko pag Wala na. Tuk na. Yes, With rice? Ah, wala daw.
Ayan, dahil solid, ano ka namin, solid customer. Yes. Kasalay ka sa aming parapol. Lagi yan siya dito, di ba? Hindi yan ako na essence ko. Half day na naman ang pasok. Kami noon, pag ganitong half day, bulakbol. Punta sa mga, hindi, magpunta sa mga bahay-bahay dyan, no? Dyan. Hindi kayo muna sa sapa? Dati pa noon, sa mula, Marami kayong pastel dito. nabasa ka agawid nung ganitong half day. Bakit makawi ka ng kuwan? Kung may jeep pa, ikaw mo magpan pa. Magsabit-sabit pa hanggang doon. Ngayon pa lang yung naman lumasa, no? Oh, iPhone. iPhone 20! Hindi nyo na kailangan mag-commit ng Dito na, hindi na kayo lalayo. Pwede pa kayo, iPhone 20 yan na. Marami kayo. Ay, pero dapat dito bumibili. Dito kami gabi. Oh, kilala namin yung mga regular customer namin dyan. Sabi mo na? Sa'yo ba lang? Ano sa'yo? Yung siomay. Oh, lista mo rin pangalan mo. Bago ka na, oh. Sa bawang. Bagong customer ka namin. Ngayon lang kita nakita. Tagal na po ako dito. Oh, sige na nga, Rod. Matagal na siyang ngayon ng sabaw. Basta dito bumuli. May kasali sa raffle. 5,000. Tanggalin ng isang 0. 500. Walay mo, mabunot yung pangalan mo dyan, di. Yung pangbawam ng isang linggo. Ano na? Ayun na yung ba yun, no? Ngayon si PJ. PJ, ili ka. Dali, lista mo yung pangalan nyo dito. Dali, baka mabul. Dali, ikaw din. Nagkabili ka ba dito? Oo eh. Oh, dali na. Hindi kayo makain. Order lang, guys. Yan, para ano. Gusto mo rin pangalan mo nito. Bakit? Ayaw mo masama sa kapal? Kalaki lang kayo, no? Size? 25.50. Small. Small. Small to. Magkano rin baon mo everyday? Magkano baon mo everyday? 70. Buong na yung 17, sana all. Ano kami, 10 lang ang pamasahe. Ay, dali. Oh, kasali kayo sa raffle, oh. Ay, lisa yung Oh, dali. Basta customer namin. Oh, ito lagi na bumibili itong mga to. Sulat yung pangalan nyo dyan. Anong klase? Pasulat niya. iPhone na. Oh, 17. Ay, totoo nga! iPhone 20. Tamang post ka lang sa kamera. iPhone ano yan? iPhone 5. Yung pala di K-pad. Hindi, wag ka pangit naman ang maranda. Si Eunice. Ah, ito monthly namin gagawin yan. Oo. May 500. consolation na 20 pesos. Kaya mag-follow kayo sa page para maano nyo kung kayo. Para kasali kayo sa rapon. Para, Follow, subscribe ba? oh, sige, thank you. Sulat yung pangalan nyo dali para kasama kayo sa rapon. Sino-sino? Kita ka nagbaan? May pilihan tayo. Oh, precious. Pastel. At dog. Minimation. Ay, ubusin yung pastel namin. O, kadaming naka-repack. Hindi naman kasi sinabing wala palang pastel. Bagong katay. Biscuit. Chicken pastel yung walang ano. Ito ngayon lang bumili ah. Uy, lagi-lagi ko. Kami lang araw-araw ko gabili. Ano na kayo? Pangalan nyo dun, no? Kain na, may pa nga aming sabaw. Unlimited sabaw ngayon. Uray digos yun. Dalawang kasiro na yun. Dinagdagan pa naman namin yung sabaw namin. Ngayon naman kayo walang pasok. Diyos ko po. Agdidigos kayo dyan ko ah, sabaw. Ano si Bispre niyan? Ayan guys, may powder ulit tayong 3 pizza, 3 Hawaiian Delight. So ayan, mamigay tayo ng pastel galing kay Manong Bartok dahil hindi naubos kanina at walang pasok. Ipamigay na lang natin. Thank you Manong Bartok. Anin ka na, may ulam ka pa. Nagadog sa saro na eh. Oh. Asan na yung pa? May tricycle. Oh, wait lang bebe!
Okay, let's go. Oh, hapunan. May kanin ka na, may ulam ka pa. Sana yung isa pa yun, yung batang maliit. Bigay mo doon sa kapatid mo. Kundi na lang to. Okay. Kakasupas. Baka ka day. Supas ka na. Oh, lagi niya daw tayo napapanood. Dahil pinapanood mo kami. Hindi man nagtayo yung camera girl mo. Saan? Ayun, yung dalawang batang maliit. Oh, may tricycle. Sino maliit? Ayun, oh. Saan? Yung dalawang maliit. Oh, last 5! May tricycle, ay may motor. Abes! Dali, pangapunan. Libre lang yan. Dayo, dayo. Ayun na lang, oh. Dali, dito, yun. Ayun. Oh, libre lang to guys. Dayo, okay. Dayo na. Dayo sila, dayo. Dali, dito. Tatlo? Oh, kunin mo yung tatlo. Tagi-isa kayo. Isa pa, ayun. Anong sabihin mo? Salamat po. Salamat po. Okay, welcome. Abe, oh! Oy, pwede na kasi. Kanina nahiyayo ka pa. Bigay mo yung isa doon, yung hotdog. Salamat po.